Matag-uto nato siyang makauban sa longest running noontime show dinhi sa nasod. O gani, matag-adlaw taniyang pakatawon ug pahugyawon sa iyahang komedya. Sayran ta, unsa pud kahaa ang makapatawa ug makapalipay kaniya. With us this morning, the one and only Mr. Jose Manalo. Maayong buntag, Kuya Jose. We're so happy to have you here sa GMA Regional TV Live. Ay, maayo, Cecil, at sa lahat ng dyan sa Cebu. Maayo na tanan. Maayo. Maayo. Ay, nako, kumusta po kayo, Kuya Jose? Kumusta yung pagising mo this morning? Paggising natin talaga kahit sino man sa'yo, napakaganda kailangan ng morning mo kasi sa new life para sa'yo at of course with your family. Kaya magandang gising. At tapos work very good this morning. Kuya Jose, kung wala po kayong trabaho at pwedeng mag-relax, how do you spend your day off po? Pag day off kasi talagang kahit noon pa man sa bahay lang ako, hindi ako maalis kung may time para lumabas. Siguro lumalabas kahit paano, kain sa labas. Tapos, pero ngayon kasing pandemic, dito lang talaga tayo. Bahay, trabaho. Ano po yung mga bonding activities nyo that you enjoy doing? Wala lang, more on kasi ngayon may klase na. Pag wala, nakatutok lang sa bata sa mga online class para kahit gano'n maramdaman nila yung support ng parents nila na hindi puro trabaho lang yung ginagawa. I'm sure ang saya nyo dyan sa bahay kasi everyday, isa kayo sa mga nagbibigay talaga ng saya at inspirasyon sa mga kapuso at dabarkads natin. Pero Kuya Jose, despite the pandemic at mga struggles nitong nakaraang taon, how did you stay motivated po na maghatid saya pa rin para sa lahat? Yun naman yung hinahangad na bawat isa sa mga performer o sa mga artista. Lalo pag nabigyan ka ng trabaho ganitong pandemic, kailangan i-set up mo yung sarili mo o your mind mo na hindi lang isa o dalawa yung taong nanonood sa'yo. Napakaraming taong nanonood at yung iba siyempre medyo na-stress ng konti. So kailangan ito na yung kapalit. Kailangan na isipin natin mas marami tayong napapasaya ngayon. As marami pa tayong pasasayahin ngayon dahil kung ano man yung problema pinagdaanan. Kahit isang sandali, makalimutan muna nila. Kuya Jose, take us back nung nag-umpisa po kayo sa Eat Bulaga bilang production assistant hanggang sa naging isa ka sa mga main host ng longest noontime show ng bansa. Ano po yung sikreto nyo at nagtagal at minahal mo itong hosting at comedy? Nung napasok ako sa Eat Bulaga at nagkaroon ng trabaho, hindi ko na siya binitawan. So minahal ko na siya, in-enjoy ko na siya. At kahit alam kong hindi ko pa alam kung ano yung gagawin bilang isang host, kailangan pag-aralan mo siya. Yun, kailangan i-enjoy mo sa ganun. Mas marami pa yung malaman mo. At the same time, yung pakikisama siyempre sa production at sa mga co-host mo. Kaya naman, isa ka sa mga pinaka-in-demand, pinaka-busy na host kasi may bago ka na namang game show, ang Catch Me Out Philippines. Anong klaseng saya at sorpresa ang handog nyo dito, Kuya Jose? Yan, Catch Me Out Philippines. Ito, nag-start to sa United Kingdom. So, yun yung original nito. Tapos, dito sa Pilipinas, ang unang-unang, sa buong Asia, tayo yung unang gagawa nito. Ang GMA7, tayo unang gagawa nitong Catch Me Out Philippines. It's a contest, a reality show na may mga taong nangangarap pag-perform. Pero hindi naman sila professional. At hindi rin talaga minsan, hindi naman nila ginagawa itong bagay na to. Pero dito sa Catch Me Out, nung pumasok sila o yung nag-audition sila, ang ginawa namin dito, itinrain namin sila for how many weeks or month. During pandemic pa lang, pinapractice na sila para magmukha silang professional. So, doon tumatakbo yung show. Amateur, pero pag gumalaw, professional. So, doon natin lilituhin yung tao na sino ba sa kanila, yung amateur at yung professional. Oo. Maraming nag-idolize sa'yo, Kuya Jose. Ano yung maipapayo mo sa mga gusto ring pumasok sa show business? Enjoyin mo siya, i-love mo yung trabaho mo para mas maramdaman mo
na pag naramdaman mo nakakapagpasaya ka, mas mararamdaman ng mga taong nanonood yan. Congratulations sa Ay, bagong salamat game po. show, Kuya Jose. Please invite everyone sa Catch Me Out Philippines. Catch Me Out Philippines, panoorin nyo. Ako mahal ko ang Cebu. Lagi kaming nandyan, madalas siyempre Itbulaga. Sana panoorin nyo to. Catch Me Out Philippines, tuwing Sabado to. Mag-start siya bukas. Bukas na mag-uumpisa to, February 6 sa GMA. Daghang salamat and congratulations, Kuya Jose. Maraming salamat, Miss Cecil. Congrats and good luck din sa inyo. Stay safe. Stay safe.